Hello, what's up everyone? My name is Bon and welcome back to my channel. This is the second part of our expectation versus reality moments ng mga OFW and Filipino nurses living and working here in the UK. And thank you very much for all those who sent their feedback, comments, and their experiences here in the UK. I know you are all excited, so I am excited. Let's begin. Hold up. Alright, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Let's read the first comment of this part 2. Expectation versus reality moments ng OFW and nurses here in the UK. From Dana Michelle Fuerte, ang hirap, puro lakad at commute. Umuulan, umaraw, mag-snow, mag-hail, pasok sa school at work. Tapos ang sikip at ang dumi. Grabe! Okay ka lang, Dana? I mean, this is really true. In some of its aspect, yes, it's true because especially here in London, kapag gusto mong magtipid, hindi ka naman makakabili agad ng car, or kung may car ka, mas gugustuhin mo na lang na mag-commute because ang traffic at ang daming road tax. So dito, like for example, here in the cities or the big cities in the UK, medyo mahirap mag-commute, especially hindi mo kabisado ang mga ruta. Because London, say for example, is a big city. Totoo, kahit saan ka pumunta, you need to commute. Kailangan mong maglakad, kailangan mong mag-exert ng effort para lang marating ang destination mo. Sa mga countryside naman, may mga nurses na isa o dalawang rides ang kailangan nilang gawin. Medyo malayo ang bus station sa mga bahay. Or meron din naman tayong mga kakilala na naglalakad or nilalakad na lang ang home work or work to home because gusto rin nilang magtipid. Pero guys, in fairness, masarap namang maglakad dito sa UK dahil marami kang nakikita, greeneries, kung nasa countryside ka, maraming mga scenes, maraming mga tourist spots kang madadaanan. Ayun lang, kailangan mong masanay sa buhay na maraming lakaran at maraming commutan. Okay? Next comment. Galing kay Franz Tan. Not everyone can speak and understand English. Ha ha ha. Right. Thank you very much for the comment. But I think this is partly true. Siguro totoo siya sa mga tao na mga ilang years pa lang or ilang months pa lang dito sa UK, especially for those people who came from non-English speaking country. But I think mostly or 80 or 90% of the population can understand English. Hindi naman nila kailangang magsalita ng straight English para maintindihan mo sila or maintindihan kanila. But mostly sa mga naandito, lalong-lalo sa working population or sa mga nag-aaral or nakapag-aral or sa mga lalo na sa mga nagtatrabaho dito sa UK, usually they understand English. May mga tao lang talaga na hindi nakakapagsalita ng straight English because English is not their first language. Ang comment naman ni Glenn De Los Reyes Banyares, expectation, career growth, level up, reality, would you like to have a cup of tea? I think pagdating mo dito sa UK, kapag na-employ ka, the employers will give you a lot of trainings naman. They will give you courses, they will give you study days, they will even send you to universities to do some specialization or some study days or courses na kailangan mo sa line ng trabaho mo. But tama din naman si Glenn na mostly patients here in the UK, especially the Brits, would really like to have cup of tea in the afternoon or during sa kanilang hospitalization. Marami kasi ang iba ang pagiging nurse dito sa UK. It's more holistic. So hindi lang pagbibigay ng medicine, hindi lang pag-aaruga sa bedside, but it's more of as well entertaining your patients in a some level na kailangan gawin mong homey sila sa ospital. Kailangan i-level up mo yung expectation nila at yung experience nila habang nasa ospital sila. So we serve them coffee, we give them juice, we even provide them with newspapers or encourage them to use their phones, iPads, and etc. and etc. So I think it's kinda sarcastic in some ways na ang mga nurses dito ay mas expert ng magbigay ng or magtimpla ng tsaa. Well, I think totoo naman na naging expert ako ditong magtimpla ng tsaa. I think the good thing about that is we experience how is it to look after our patient holistically. So, may partly true, tama din naman ang pagtsatsaa ng mga tao dito sa UK. Ayon naman kay Charmaine Ocampo, expectation, experience 4 season in a year, reality,
4 seasons almost in a day. That is very true. May mga araw na akala mo masyadong bright ang sun, paglabas mo, it's really cold, so don't be deceived by the sun. Meron ding mga araw na may hail, tapos uulan, tapos biglang aaraw at magiging cloudy. So, ang weather dito sa UK is very erratic, mostly malamig. Kapag mainit, it's talagang mainit at very humid kasi hindi masyadong mahangin. But most time of the year, it's really wet and cold. Kaya magbaon kayo ng mga panlamig ninyo kapag papunta na kayo dito sa UK. Eto guys, malakas. From J.O. Marley Expectation, baka makahanap ng blue eyes. Wow! Reality sa Pinay pa rin. Shoutout to you, J.O. Marley. Yes, may mga Pilipino talaga na nakakahanap ng kanilang true love or ng kanilang destiny dito sa UK. So, kung gusto nyong makahanap ng mga blue eyes, of course, you have to mingle with other culture as well, hindi lang puro Pinoy. Ang mahirap sa ating mga Pilipino, minsan baryo-baryo kung saan nasaan ang mga Pilipino, doon lang din tayo. Minsan, nahirapan tayong makisalamuha sa mga ibang lahi. But I think we just need to expand our horizon. We just have to open our eyes and meet them and know and get to know them better. Ma-appreciate niyo ng ibang lahi ay may mga aspeto rin ng kanilang culture na pareho rin sa mga Filipino. So, kung gusto mong makakilala ng mga may blue eyes, you have to... Paano ba? Pero guys, ang pinaka-goal naman natin is magpunta dito dahil mag-work. At ang tip ko sa inyo, you have to enjoy others' company as well. So, maki-join kayo, makisalamuha kayo, at try nyong kilalanin din sila ng mabuti. Okay? Baka makahanap kayo ng blue eyes doon. Eto naman kay Nars Onins, expectation, good support daw sa mga deputy sister and ward manager. Reality, dead ma, bahala ka sa buhay mo. Oy, grabe naman, hindi naman po lahat because apparently there are some trust or mostly of the trust have good plans in place, lalong-lalo na sa mga international nurses na kakarating pa lang ng UK to work, especially those who will take the OSCE. So yung mga magte-take ng OSCE, wag naman kayong ma-intimidate o matakot because there are really trust who are really isolated na hindi ganun ka-structured ang kanilang training with regards to OSCE. But I think sa panahon ngayon na ang dami-dami ng batches na nakapag-take na ng OSCE, even nursing home, even private hospital have their own training department for international nurses who come here to do the OSCE and to be nurses in the future as well. So, may mga isolated cases din talaga na may mga small trust or may mga small companies or hospital or care homes or nursing homes or private hospital na hindi pa ganun kasanay na mag-receive ng mga international or other international nurses. But mostly, lalong-lalo na sa mga big hospitals or sa mga nursing homes, private hospitals, they are already well structured in terms of their practice and development. Kaya, huwag kayong matakot or ma-intimidate. Eto naman, galing kay Chinchin, doctors and nurses are of high caliber when it comes to skills and theory. Reality, hindi marunong mag-cannulate, hard to bleed daw, yung ugat parang naka-steroids. Well, to be honest, some of the doctors and nurses dito sa UK, lalo na yung mga na-train dito, hindi sila ganun kasanay mag-cannulate. Unlike sa atin, sa Philippines, lalo na sa nurses natin, students pa lang tayo, pinagka-cannulate na tayo, meron pagkatapos pag-graduate natin, meron pa tayong IV therapy. Sa kanila, iba yung kanilang curriculum. So, nakakapag-cannulate lang sila ng live or ng totoong tao after magkaroon sila ng PIN. Hindi sila pwedeng mag-cannulate unless it's supervised. So, madalang sa kanila ang nagka-cannulate, lalong-lalo na kapag hindi pa na-train after graduation or after being employed. So, tayong mga Filipino, dahil sanay tayo sa cannulation, sa ward, sa emergency department, or kahit sa ang specialized area sa ospital ng Pilipinas, or kahit even hindi sa ospital, ang daming mga Filipino nurses na nagtatayo ng gluta center na nagka-cannulate. So, almost all Filipino nurses can cannulate. So, madalang at konti lang yung kilala ko na hindi talaga sanay mag-cannulate na Filipino nurses. But, yes, that is true. Yung mga ibang lahi dito na nurses and doctors even, nahirapan silang mag-cannulate. And even, gumagamit pa sila ng some equipment like ultrasound or ultrasound-guided cannulation na kung tutuusin, yung mga doctor natin kapag nag-i-insert ng central lines, sometimes hindi naman na gumagamit ng ultrasound. But, well, they are just being safe here. Sabi ko nga before sa aking mga previous videos,
They don't do nursing skills here without being competent or being trained properly. So, meron talaga silang mga competencies. Huwag kayong mag-alala dahil kayo ititrain din naman ulit. So, ititreat nila kayo na parang baguhan. So, you just have to go along with the flow, okay? Huwag na kayong magmalaki na marunong kayong mag-cannulate. Just go with the flow. At least, makuha ninyo yung certificate before kayo mag-cannulate. Alright? Ito naman, galing kay Sherlyn Alcares. Akala ko magtatrabaho ako sa mga matatanda lang sa care home. Like yung typical na care home na alam ng karamihan. Reality, hindi pala. Yes, that's true because care home here in the UK is not merely among or for elderlies only or yung sa may mga dementia. But care home itself is more of a residential medical center here in the UK. Say for example, may care home na para sa mga juvenile or sa mga bata, may care home na para sa palliative services or yung may mga cancer patient na hindi na kailangan ng hospital treatment at gusto lang ng care home services. Meron ding mental health care homes, maraming types of care homes. Meron ding care homes for advanced airway, meron ding care homes for patients who suffer pains. Meron ding mga care homes na kailangan nandoon lang sila because wala silang pamilya. So, maraming types of care homes dito sa UK. Hindi lang siya purely for geriatric or elderly patients or clients. So, if you are being hired for a care home or a nursing home, you have to be clear anong type of patient or what type of clients you are gonna look after on that particular institution. Eto, expectation naman ni Darwin Jerome. Expectation, ulam steak. Reality, pansit canton pa rin. Well, in fairness nagkikrave din naman kami ng steak talaga. Pero mas hinahanap talaga namin yung Filipino taste. So, kaya nga, madalas talagang pupunta ang mga Filipino dito sa mga Asian store. Well, kapag nakapagpansit canton ka, lalong-lalo na yung pansit canton talaga nang galing sa Pilipinas. That is really an amazing breakfast or kainin because mas ipagpapalit pa namin yung mga steak dito or yung mga posh na pagkain sa mga Filipino food, lalo na yan sa mga canned goods. Expect ninyo kapag kayo first time umuwi, ang dami-dami nyong ipapak sa mga bagahe ninyo. Chocolates, mga imported na mga bilihin dito or imported items and goods. Pagbalik ninyo ng Pilipinas, ang laman ng inyong bagahe, mga toyo, pansit canton, delata, lahat-lahat ng mga galing sa Pilipinas para lang kayong grocery sa Pilipinas because your taste bud would always look for that Filipino taste. So, pansit canton is not bad for me, I think. So, yeah, enjoyin nyo kung may pansit canton kayo. Hinahanap-hanap nga namin ng pansit canton. Shout out sa pansit canton. Eto naman from Kim Corpus. Expectation, workload is less. Reality, more changing of pads. Bed making is real. Totoo po. Dito ko lang na-practice yung natutunan ko sa School of Nursing na bed making and occupied bed making. Sa Pilipinas, sanay kasi meron tayong housekeeping or meron tayong mga linen department na nag-change ng ating mga bed linens and fitted garterized linens pa yung ginagamit natin sa Philippines. Dito po, lalong na if you're working in ICU, you will do really the bed making, like yung typical na may miter na kailangan pang itak in ang bed sheets sa ating sa mga mattresses. So dito ko po na experiences and totoo na more of roles, they are very particular sa tamang pag-roll ng patient, manual handling, tamang pag-change position ng mga patient. And dito ko rin po natutunan talaga na dito dapat mabilis kang mag-bed making para lang mas marami kang magawa sa isang araw sa shift mo. Ito naman ang expectation versus reality moments ni NJ Lope. Nurse to patient ratio. Expectation 1:4 patients. Reality 1:10 or more. Well, I think sa ward, nangyayari din naman talaga yan. But in some most ward areas, may mga alam ako at kakilala ko na ang hinahandle nila is 4 or 6 patients. Pero meron din naman talagang incidences at meron ding mga wards talaga na 10 ang ilulook after mo or even 15 or 1 ward talaga. Lalong-lalo na kapag short staff ka. Totoo po, meron pa ring short staffing here in the UK. But it is a lot better compared in the Philippines. Kasi diba sa Pilipinas, aalagaan mo 30 patients, 20 patients, and even more 60 patients
for a nurse. Dito kasi sa UK, kahit mag-aalaga ka ng 10 pasyente, meron namang 2 healthcare assistant, minsan meron pang mga special or mga tinatawag nating special or special carers. Kung halimbawa masyadong confused ang patient at hindi pwedeng maiwanan, meron talagang special nurse or special carer na nakatutok sa isang pasyente. Pero valid yung sinasabi nila na may mga incidences talaga na mga times na kailangan nilang pumasok sa shift na meron silang inaalagaan 10 pasyente or even 15 patients. But at the end of the day, mas malupit pa rin sa Pilipinas, mas malupit pa rin ang census, lalong-lalo na sa public hospitals ng Pilipinas. So, sa UK pa rin ako. Alright guys, so that is the end of our part 2 ng expectation versus reality moments ng mga Filipino nurses here in the UK. But we have a thread, part 3. So, ang babasahin ko naman is yung mga positive comments. Baka sabihin nyo naman, puro negative ang mga comments at mga nabasa kong mga feedbacks and experiences ng mga UK nurses. Lahat ng mga experiences na mga binasa ko at mga feedback ay mga pawang individual experiences ng mga kaibigan natin at mga kababayan na nandito na sa UK. Merong good at merong bad. So, ang next natin na video at abangan ninyo ay babasahin ko naman ang mga wonderful experiences at positive experiences ng mga UK nurses while living and working here in the UK. Hopefully, hindi kayo ma-discourage because these are just some realities na nangyayari kahit saan ka pa pumunta para magtrabaho or even just to work there in the Philippines. There are pros and cons while you are living and working as an OFW. But anyway, thank you very much everyone for tuning into my channel. Don't forget to subscribe. So once again, thank you very much for watching this video and see you on the next video and adventure. Bye!